Oh, deliver natin sa ano, Lingayen, sa kampo ng mga pulis. Hindi na nila pinapalatan lahat. Oh, 5 by 7 feet. Yan. Kailangan na nila kasi mainit na. Kailangan nilang magtambay. Kailangan nila ng tambayan. Lingayen, Pangasinan, kampo ng mga pulis. Abang-abang. Pati si tama yung laki. Sa online dog. Ganago kanyo ha. Go! Breed po. Ay naman ang init. Binububungan na mga lods. Kailangan na nilang pagtambayan kasi mainit na. Quarter to 3 na, mainit na. 2:30 ng hapon, mainit. Overtiming. Yun o, bukas matideliver na to mga boss after lunch. Abang-abang mga boss. Mga boss idol. Deliver na natin mamaya sa Lingayen. Lapit nang matapos, varnish na lang.